Hello everyone and welcome to my YouTube channel. This is Limuel A. Hernandez, your Pinoy math teacher. Mag-review muna tayo kung paano mag-add at mag-subtract ng algebraic expressions. Ang kailangan lang nating tingnan bago tayo mag-add at mag-subtract ay kung parehas ba ang kanilang variables or yung literal coefficients at ang exponents ng bawat terms. Halimbawa, number 1 is x plus x. Parehas na x ang ginamit bawat terms. Parehas din 1 ang exponent. So pagka ganyan, pwede nating ipag-combine ang numerical coefficients at i-affix ang variable. Ang magiging sagot ay 2x. Number 2, 2x plus x. Same ang variables, same din ang exponent. So ito ay equal sa 3x. Number 3, so same pa rin ang variables, same din ang exponent. So pwedeng ipag-combine into single term that is equal to x. Number 4, x minus 2x. Same variables and exponents, that is equal to negative x. Number 5, x squared plus x squared. Same variables, same exponents, so pwedeng combine into single term that is equal to 2x squared. Number 6, 5x squared plus 7x squared. Same variables and exponents, that is equal to 12x squared. Number 7, 5x squared minus 7x squared. So ganun pa rin, same variables and exponents, that is equal to negative 2x squared. Number 8, ayan, x plus z. Parehong 1 ang exponents, kaya lang magkaiba ng variables na ginamit. So hindi pwedeng ipag-combine into single term kapag kaganyan. Ang magiging sagot ay x plus z na rin. Number 9, x squared minus 2x. Parehong x ang ginamit bawat terms, kaya lang magkaiba sila ng exponents. Sa first term ay 2, sa second term naman ay 1. Pagka ganyan, hindi rin yan pwedeng ipag-combine into single term. Okay, yan na rin ang sagot. Number 10, x squared minus z squared. Parehong 2 ang exponents, kaya lang magkaiba ng variables bawat term. So, hindi rin yan pwedeng i-combine into single term. So, yan ang sagot. X squared minus z squared. Unahin natin ang addition of functions. So let f and g be functions. Their sum, denoted by f plus g, is defined by the equation f plus g of x that is also equal to f of x plus g of x. Ito muna ang mga given natin. F of x equals x plus 2, g of x equals 5x minus 3, h of x equals x plus 5 over x minus 7, I of x equals square root of x plus 5, at m of x equals 3 over x minus 7. Para sa unang example, find f plus g of x. Okay, so yan ay equal din sa f of x plus g of x. Alam natin ang f of x ay equal sa x plus 2 at ang g of x ay equal sa 5x minus 3. So next move, combine like terms. So ang pwede nating pagsamahin dyan, 5x at yung x, at yung 2 at negative 3. So ang magiging sagot ay, okay, 6x minus 1. Next example natin, find f plus I of x. Okay, so yan ay equal sa f of x plus I of x. Yung dalawang functions na tinutukoy dito, yung x plus 2 at yung square root of x plus 5. Sir, pwede pa po bang pagsama-samahin yung tatlong terms po na yan? Okay, magandang katanungan. Ang kailangan lang natin tandaan para malaman kung pwede pa bang ipag-add or subtract yung bawat terms ay kung magkakatulad sila ng variables at ng exponents. So dito, magkakaiba sila ng exponents. At syempre, kung yung term mo ay mayroong radical sign, ito ay pwede mo lang din i-combine sa terms with radical sign. And syempre, same dapat ang radicand. So ito na ang magiging final
answer natin. Find h plus m of x. Okay, so yan ay h of x plus m of x. Yung dalawang functions na kailangan nating ipag-add ay yung x plus 5 over x minus 7 at yung 3 over x minus 7. So ito ay isang halimbawa ng similar fractions. Similar ito kasi magkatulad yung kanilang denominator. So pagka ganyan, ikakopy lang natin yung denominator. Tapos proceed tayo sa addition sa numerator. So x plus 5 plus 3. Next, combine like terms. Ang nakikita ko lang na pwedeng ipag-combine dyan ay yung nasa numerator na 5 plus 3. So yan ay magiging x plus 8 over x minus 7. Find f plus h of x. Okay, so yan ay f of x plus h of x. Ang f of x ay equal sa x plus 2. Ang h of x naman ay equal sa x plus 5 over x minus 7. Alam natin na ang x plus 2 ay fraction din na ang denominator ay 1. So ito ay dissimilar fractions dahil magkaiba ang kanilang denominators. Pagka ganyan, kailangan nating hanapin ang LCD. So ang LCD, ito yung pinakamaliit na denominators na pwede nating i-divide ng 1 at ng x minus 7. In this case, ang gagamitin natin ay x minus 7. So ganitong mangyayari dyan. Yung x minus 7, i-divide natin sa 1. So x minus 7 divided by 1, that is equal to x minus 7. Next, i-multiply natin sa numerator. So x minus 7 times x plus 2, yan ay equal sa x minus 7 times x plus 2. Next, x minus 7 divided by x minus 7, so that is equal to 1, times positive x plus 5. So ang magiging sagot doon ay plus x plus 5. Okay, tuloy tayo. Ang product ng x minus 7 at x plus 2 gamit ang FOIL method ay x squared plus 2x minus 7x minus 14. And then, plus x plus 5. So last move, combine like terms. So ang pwede lang dito yung 2x minus 7x plus x at yung negative 14 plus 5. Okay, so yan ay equal sa x squared minus 4x minus 9 all over x minus 7. Find f plus g of 5. Okay, so yan ay equal sa f of 5 plus g of 5. Isang paraan na pwede natin gawin ay palitan na natin ng 5 lahat ng x's ng dalawang function. So yan ay magiging, okay, 5 plus 2 na yung x plus 2 at yung 5x minus 3 ay naging 5 times 5 minus 3. So kuhanin muna natin yung 5 times 5. Okay, next. Pagsamasamahin na natin ito. Okay, 29. Tama din naman kung ganito ang gagawin ninyong solution. Okay, so f of 5 plus g of 5. Hindi muna tayo magsasubstitute ng 5 sa x plus 2 at sa 5x minus 3. Ipagko-combine muna natin sila. Okay, so x plus 5x and then 2 minus 3, that is equal to 6x minus 1. Okay, saka pa lang tayo ngayon magsasubstitute ng 5. Okay, 6 times 5 minus 1, that is equal to 30 minus 1. So 30 minus 1 is 29. Sunod naman natin ang subtraction. So let f and g be functions. Their difference, denoted by f minus g, is defined by the equation f minus g of x equals f of x minus g of x. Find f minus g of x.
Okay, ito ay equal sa f of x minus g of x. Ang f of x ay equal sa x plus 2. Ang g of x naman ay equal sa 5x minus 3. Kung mapapansin ninyo, nilagay ko sa loob ng parenthesis yung 5x minus 3 or yung g of x. Ito ay para ma-distribute natin ng maayos yung negative sign. So, distribute natin. Okay, x plus 2 minus 5x plus 3. So, naging positive yan dahil negative times negative is always equal to positive. So, last move natin, combine like terms. So, ang pwede rito, x minus 5x at yung 2 plus 3. Okay, so, negative 4x plus 5. Find f minus I of x. Okay, so yan ay equal sa f of x minus I of x. Ang f of x ay x plus 2. Ang I of x naman ay square root of x plus 5. So alam natin na magkakaiba ang variables ng bawat terms at magkakaiba rin ang kanilang exponents. So ito na ang final answer natin. Okay, find h minus m of x. Okay, difference ng h of x at m of x. Ang h of x ay x plus 5 over x minus 7. Ang m of x naman ay 3 over x minus 7. So kapag similar fractions, ikakopy lang natin ang denominator, then proceed tayo sa operation sa numerator. Okay, so sa numerator, x plus 5 minus 3, ang pwede lang natin pagsamahin ay yung 5 at yung 3. So, next, ayan. So, 5 minus 3 is 2. Final answer, x plus 2 over x minus 7. Find f minus h of x. Okay, that is equal to f of x minus h of x. So, ito ay difference ng x plus 2 at x plus 5 over x minus 7. So, the similar fraction, alam natin na ang x plus 2 ay fraction na ang denominator ay 1. So, the similar fraction, hahanapin natin ang LCD or least common denominator. So, in this case, ang magiging LCD natin ay x minus 7. So, alam na natin ang gagawin. X minus 7 divided by 1 times x plus 2. Next, x minus 7 divided by x minus 7, that is 1 times negative x plus 5. So, negative dahil minus ang ating operation. Okay, next. Kuhanin natin yung product ng x minus 7 at x plus 2. Tapos, distribute natin yung negative doon sa x plus 5. So, ito ang kalalabasan niyan. X squared plus 2x minus 7, x minus 14. Ito yung product ng x minus 7 at x plus 2. Tapos, naging negative x minus 5 dahil dinistribute natin yung negative sign. So, combine like terms. So, ang pwede lang dyan, 2x minus 7x minus x at yung negative 14 minus 5. Okay, x squared minus 6x minus 19 over x minus 7. Final answer. Find f minus g of 5. Okay, so yan ay f of 5 minus g of 5. Okay, isang paraan ay palitan natin lahat ng x's ng 5 doon sa x plus 2 at doon sa 5x minus 3. Okay, so 5 plus 2 minus 5 times 5 minus 3. Okay, next. Kuhanin natin yung product ng 5 at 5 tapos distribute na rin natin yung negative sign. Okay, 5 plus 2 minus 25 plus 3. Then simplify. Okay, negative 15. Final answer. Another method para makuha yung f minus g of 5. Okay, bago tayo mag-substitute ng 5, kuhanin muna natin yung difference ng x plus 2 at 5x minus 3. Okay, next.
Ayan, so combine like terms. So x minus 5x and then 2 plus 3. Ayan, negative 4x plus 5. Ngayon pa lang tayo magsasubstitute ng 5. So yung x na yan, papalitan natin ng 5. Magiging negative 4 times 5 plus 5. The product of negative 4 and 5 is negative 20. Then simplify, negative 20 plus 5 is negative 15. Final answer. Mag-review muna tayo sa multiplication of algebraic expressions. Number 1 is x times x. Kapag magkatulad yung variable sa terms na pinagmumultiply natin, ikakopy lang natin yung variables nito tapos ipag-a-add natin yung kanilang exponents. In this case, magiging x squared. Next, 2x squared times 5x. So, walang kasi yan kahit magkaiba yung kanilang exponents. Basta, copy natin yung same na variable tapos add natin yung exponents nila. Then, proceed din tayo sa multiplication ng numerical coefficients. So, ang magiging sagot dito ay 10x cubed. Next, 2a squared times 5b squared. So, walang kaso yan kahit na magkaiba yung variables na pinagmumultiply natin. Pagtatabihin lang natin kapag kaganyan. So, magiging 10a squared b squared. Next, negative x times 2x. So, magiging sagot dyan ay negative 2x squared. Negative times positive is always negative. Last, x squared times x squared. So, magiging sagot dito ay x raised to the 4th power. Multiplication of functions naman tayo. So, let f and g be functions. Their product, denoted by f times g, is defined by the equation f times g of x is equal to f of x times g of x. Find f times g of x. Okay, so that is f of x times g of x. Ang f of x ay x plus 2. Ang g of x naman ay 5x minus 3. So, gamit ang FOIL method, kuhanin natin yung product ng x plus 2 at 5x minus 3. Okay, 5x squared minus 3x plus 10x minus 6 combine like terms. So, ang pwede lang dyan, negative 3x plus 10x. Okay, 5x squared plus 7x minus 6. Find f times I of x. Ito ay product ng f of x at ng I of x. Ang f of x ay equal sa x plus 2. Ang I of x naman ay equal sa square root of x plus 5. So, distribute natin yung square root of x plus 5 sa x plus 2. Ito ay magiging x times square root of x plus 5 plus 2 times square root of x plus 5. Final answer. Find h times m of x. Ito ay product ng h of x at ng m of x. H of x equals x plus 5 over x minus 7. M of x equals 3 over x minus 7. Pag nagmumultiply tayo ng fractions, numerator times numerator, denominator times denominator. So, 3 times x plus 5 is 3x plus 15. X minus 7 times x minus 7, that is equal to x squared minus 7x plus 49. Sa denominator tayo, combine natin yung negative 7x minus 7x. Okay, so 3x plus 15 over x squared minus 14x plus 49. Find f times h of x. Okay, product ng f of x at ng h of x. F of x equals x plus 2. H of x equals x plus 5 over x minus 7. So, numerator times numerator, denominator times denominator. So, ang pwede lang dyan, x plus 2 times x plus 5. Okay, so x squared plus 2x plus 5x plus 10. Then, combine like terms para sa numerator.
So 2x plus 5x is equal to, okay, 7x. So final answer, x squared plus 7x plus 10 over x minus 7. Find f times g of 5. Product ng f of 5 at ng g of 5. Ang gagawin natin, palitan natin lahat ng x's ng f of x at ng g of x ng 5. Okay, kuhanin muna natin yung product ng 5 and 5. So 25. Next, solve muna natin lahat ng nasa loob ng parentheses bago tayo mag-multiply. Okay, so 5 plus 2 is 7. 25 minus 3 is 22. Last move. 7 times 22, that is equal to 154. Another way kung paano isosolve ang f times g of 5. Okay, dito kukuhanin muna natin yung product ng x plus 2 at ng 5x minus 3 bago tayo mag-substitute ng 5. So, ang product niyan ay 5x squared plus 7x minus 6. Ngayon tayo mag-substitute ng 5 para dun sa lahat ng x. So, 5 times 5 squared plus 7 times 5 minus 6. So, kuhanin muna natin yung 5 squared at yung 7 times 5. Yan ay equal sa, okay, 5 times 25 plus 35 minus 6. Next, 5 times 25, that is equal to 125. Then simplify, 125 plus 35 minus 6, that is equal to, okay, 154. Kahit alin sa kanilang dalawa ay pwede niyong gamitin para ma-solve yung functions. Mag-review muna tayo sa division of algebraic expressions. Number 1, x divided by x. Kapag magkatulad yung variable sa numerator at denominator, kukuhanin natin yung difference ng kanilang exponents. In this case, 1 minus 1. So, x raised to 0. Makakancel na yan. Kukuhanin din natin yung quotient ng numerical coefficient. So, 1 divided by 1, that is 1. So, next, 10x squared divided by 2x. So, ganun pa rin. Kuhanin natin yung quotient ng numerical coefficient at ng variable. So, 10 divided by 2 is 5. X squared divided by x is x. So, 5x ang magiging sagot. Next, abx divided by xyz. So, pwedeng makancel yung x sa denominator at yung x dun sa numerator. Ang matitira na lang ay ab over yz. Next, x plus 1 divided by x minus 1. Hindi ngunit merong magkatulad na variable sa numerator at denominator ay pwede na nating i-cancel. Tandaan, pwede lang tayong mag-cancel kung ang expression ay nakamultiply sa another expression. So pagka ganyan, yan na lang din yung sagot. Wala na tayo ibang pwedeng gawin dyan. Next, x plus 1 times x minus 1 divided by x minus 1. So yung x minus 1 nakamultiply sa x plus 1. Pwede nating i-cancel yung expression na may katulad sa denominator. So, cancel yung x minus 1 sa denominator, cancel yung x minus 1 sa numerator. Ang sagot natin, x plus 1. Division of functions naman tayo. Let f and g be functions. Their quotient denoted by f over g is defined by the equation f over g of x equals f of x divided by g of x, excluding the values of x where g of x equals 0. So, hindi natin isasama rito yung mga magiging 0 ang denominator. Find f over g of x. So, i-divide natin ang f of x sa g of x. Ang f of x ay x plus 2. Ang g of x naman ay 5x minus 3. So, wala na tayong makakancel dito, kaya ito na yung ating final answer. Find f over I of x.
Ang kukuhanin naman natin ngayon ay quotient ng f of x at ang I of x. Ang numerator natin ay x plus 2, ang denominator naman ay square root of x plus 5. Hindi pa yan simplified na sagot. Kailangan walang radical sign sa denominator. So ang gagawin natin, tayo ay mag-rationalize. So paano yan? Imumultiply natin yung numerator at denominator sa expression na makakancel yung radical sign sa denominator. So in this case, multiply natin ang numerator at denominator sa square root of x plus 5. So ang mangyayari dyan sa numerator, so x plus 2 times square root of x plus 5. Sa denominator naman, square root of x plus 5 squared. So makakancel ngayon yung exponent ng x plus 5 na 2 at yung root na 2. So ang final answer natin, x plus 2 times square root of x plus 5 over x plus 5. Find h over m of x. Okay, divide naman natin yung h of x sa m of x. Okay, ang magiging numerator natin ay x plus 5 over x minus 7. Ang denominator naman ay 3 over x minus 7. So parehong fraction. So pagka ganyan, imumultiply natin yung numerator sa reciprocal ng denominator. So in this case, x plus 5 over x minus 7 times x minus 7 over 3. So binaligtad lang natin yung kanyang denominator. So next. Bago tayo mag-multiply ng factor sa numerator at denominator, ugaliin natin i-check kung meron bang pwedeng makancel sa denominator at numerator. Katulad dyan, pwedeng makancel yung x minus 7 sa denominator at x minus 7 sa numerator. So ang matitira na lang ay x plus 5 over 3. Find f over h of x. Okay, so i-divide natin yung f of x sa h of x. Ang numerator natin ay x plus 2. Ang denominator naman ay x plus 5 over x minus 7. Alam natin na ang x plus 2 ay fraction din na ang denominator ay 1. So imumultiply natin siya sa reciprocal ng denominator. So magiging x plus 2 over 1 times x minus 7 over x plus 5. So next, kuhanin natin yung product ng numerator x plus 2 times x minus 7. Sa denominator naman yung product ng x plus 5 at ng 1. Okay, x squared minus 7x plus 2x minus 14. Combine like terms. X squared minus 5x minus 14 over x plus 5. Find f over g of 5. So, i-divide natin yung f of 5 sa g of 5. Ang numerator natin ay x plus 2. Ang denominator naman ay 5x minus 3. Replace all x's by 5. Okay, sa numerator ay 5 plus 2. Sa denominator naman ay 5 times 5 minus 3. Kuhanin muna natin yung product ng 5 and 5 sa denominator. So, yan ay okay, 25. So, last move, kuhanin natin yung sum nung sa numerator at yung difference naman ng sa denominator. So, ito ay magiging 7 over 22. Final answer,